Hello everyone! This is Joby again. My challenge today is gagawa po ako ng camoteque, guys. Teneng! Linisan po natin ng mabuti, guys. Para yung balat ay makain po. Sasama ko po yung balat. Mas mabitamina po kasi yung balat eh. Ibabad ko po siya ng 5 minutes, guys. Lagyan ko po ng lemon. Lemon. Punasan po natin ng kitchen paper, guys, para matuyo po yung kamote po. So, tuyo na po siya, guys, oh. Okay na. Kailangan malunod siya sa mantika, guys, bago natin ilagay. Lagyan ng apoy. So, luto na po yung kamote natin, guys. Off natin yung apoy. So, ilipat ko po siya, guys, para matanggal yung mantika. At gagawa po ako ng sauce. So, ilagay po natin ang tubig, 1 spoon. Pinakamahinang apoy, lagay natin. Then, mirin po, 1 spoon. Hachimitsu or honey po. Honey po ito, guys. 2 spoon. Sugar, 5 spoon. So, okay na po yung sauce natin, guys. Lagay natin. Yan. Tapos, yalo na lang natin. Then, lagyan ko po ng black sesame seeds. Yan, guys.
black sesame seeds po, guys. Yan. Okay na po. Done po ang ating camoteque. Ayan guys, done na po ang ating camoteque with honey. Tikman ko na po guys. Tadaikimasu! Pag may honey, ang sarap para ng camoteque. Sa atin kasi yun eh, sugar lang. Oishii yo. Yung honey ang nagpapasarap sa kanya. Yung honey po ang nagpapasarap sa kanya, guys. Sobrang sarap. Ang sarap po talaga siya pang snacks, guys. Yung may yellow pa yung iinumin mo. Sobrang bagay silang dalawa. Sana po may natutunan po kayo sa aking videos today. Thank you for watching, guys. Bye!